everyone. This is the first problem of Java program. First, naatay import Java util, kani siya ang nag-access sa tanang class ug method. Naatay public class problem 1, open curly bracket, line 4. Ang main method, public static void main, close and open parentheses. Sa sulod sa string, square bracket, args, then curly bracket. Line 5, nag-declare ta og integer na data type, int square bracket, og identifier which is array1 equals new int ang size kay 10. So ang array length daw kay naay size 10. So, mao ni siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa line 9 to 12, nag-assigning value si array 1. Index 2, value kay 56. Array 1, index 2 is 40. Array 1, index 1 is 31. Array 1 index 8 is 6 plus array 1 index 2 para makita jud nato asa ang nakabutang ang value or assigning value. Ang atong index nag-start jud siya sa 0. So 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mao ni ang index na assigning value. Si array 1, index 2, iyang value kay 56. So, diriya nato siya ibutang sa index 2. Sa line 10, array 1, index 2, nahimo na siyang og 40. So, nawala na si 56. Na-change na siya og 40. Bali, ang value karon sa index 2 kay 40. Line 11, array 1, index 1 kay 31. So, 0, 1. So, naa diri sa index 1 ang value 31. Sa line 12, array 1, index 8, value niya kay 6. Plus, sa array 1, index 2, ang value sa index 2 kay 40. So, 40 plus 6 equals 46. So, ang index karon sa index 8 kay 46. So, maggamit ta og for loop. Ang syntax for loop kay initialization, condition, operation sa syntax for the for loop. For open close parentheses, int equals a 0, semicolon, a less than 6, semicolon, a plus plus. Open curly bracket, int a equals 0, mao ni ang initialization. A less than 6 ang condition. A plus plus ang operation and incrementation. Incrementation kay plus sign, pag minus sign, decrementation. Then sa line 15 mao ang SOP or system out print ln. ln kay pababa ang output. Open and close parentheses sa sulod na ang array 1. Index A plus double quote, semicolon, sa pag-execute sa program. So, for loop, ang int a equals 0, ang value sa a kay 0. So, 0 less than ba siya kay 6, which is true. So, mag-add to siya sa statement. Mag-SOP siya. Si array 1, index 0 kay ang value sa a kay 0. So, maunsa ang index 0. Ang index 0 kay 0. So, i-print siya
0. Then, mag-increment, mag-add 1. Pag-increment, add 1. Pag-decrement, minus 1. So, ang 0 plus 1 kay 1. So, ang value sa A kay 1. Si 1 ba kay less than kay 6? True. So, i-print niya ang value sa index 1, which is 31. Then, add plus 1. So, 1 plus 1 kay 2. Si 2 less than ba kay 6, which is true. I-print na pod niya ang value na index, which is 40. The incrementation, add 1, 2 plus 1 equals 3. Si 3 is less than ba kay 6, which is true. Print ang value sa index 3, which is 0. Then, incrementation, add 1, 3 plus 1 equals 4. 4 ba kay less than kay 6? True. Print ang value sa index 4, which is 0. Incrementation, add 1. 4 plus 1 equals 5. 5 is less than 6, which is true. Print ang values index 5, which is 0. Then, incrementation, add 1. 5 plus 1 equals 6. 6 is less than 6. So, false. So, dira mag-stop ang program. So, this is the output of the program. 0, 31, 40, 0, 0, 0. So, pababa ang output sa program. Nga, problem 2. Our main method is public static void main, open parentheses, string, square bracket, args, open parentheses, curly bracket. Nagamit ta og data type na int, square bracket, array1, the identifier, is equal to new int, ang size niya ay 5. Na ay size na 5, kani siya, nag-declare siya without value. So, ang sulod sa length, kay na ay size 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, sa line 7 to 11, nag-assigning value ta, which is RE1 index 2 is equal to 1. RE1 index 3 is equal to 40. RE1 index 1 is 31. RE1 index 0 is equal to 6. RE1 index 4 is equal to 56. Always remember na nag-start jud siya sa 0. 0, 1, 2, 3, 4. Si index 2 is equal to 1, diri siya. Nakabutang. 0, 1. Index 3 is equal to 40, diri siya. Index 1 is equal to 31, diri siya. Index 0 is equal to 6, diri Index 4 is equal to 56, diri siya. So, nagamit ta og for loop og if else statement. For open parentheses, int a is equal to 0, semicolon, a is less than array dot length, semicolon, a plus plus, curly bracket, if is open bracket, a is greater than equal to 2, curly bracket. System out print, open parentheses, RE1, A plus, double quote, close parentheses,
semicolon. Curly braces, else, curly braces, system out print, brackets, open and close brackets, double quote, true, close parenthesis, and semicolon. For int a equals to 0, ang value sa a kay 0. Si 0 is less than ba siya sa array 1. Length, which is 5. So, true, adto siya sa if kung si 0 is greater than or equal to 2. False. Tapos, ambak siya sa else. Then, i-print niya ang true. Comma, then, add to siya sa incrementation. Add 1, then back to initialization. Is 0 plus 1 is equal to 1. 1 less than 5, true if 1 is greater than and equal to 2, which is false. So, ambak siya sa else, then i-print niya ang true. Comma, then add to siya sa incrementation. Add 1 plus 1 is equal to 2. So, back to initialization, ang a is equal to 2 is less than 5, which is true. If 2 is greater than equal to 2, the result is true. Print ang array 1, index 2, which is 1. Next is increment. Add 1, 2 plus 1 is equal to 3. Value sa a equals 3. 3 is less than 5, true. If 3 is greater than 2, which is true. So, print ang array 1, index 3 is, which is 40, then comma. Next, increment, add 1, so 3 plus 1 is equal to 4. 4 less than 5, which is true. If 4 is greater than 2, the result is true. So, print ang array 1, index 4, which is 56. Next, increment, add 1. So, 4 plus 1 is equal to 5. Ang value sa a is kay 5. 5 is less than 5. False ang result. So, mag-stop na ang program. Sa problem 3, naatay import java.util.asterisk semicolon. Sa line 3, naatay class name, public class problem 3. Sa line 4, atong main method, public static void main, string, square bracket, args, open curly bracket. Sa line 5, nag-declare ta og walay value. So, atong gigamit na data type kay int, square bracket, then ang ato ang value name or variable name, array1 equals to new int, tapos ang size sa atong length kay 5. So, naatay size sa ato ang length kay 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Mo ni ang size sa atong length. In line 8, int a equals to array1 dot length minus 1. Si integer a daw, ang iyang length daw, minusan daw og 1. So, pila man ang ato ang length? Diba 5? So, natay 5 ang length or size. Then, minusan og minus 1 equals to 4. So, ang atong a karon kay 4. In line 10 hanggang line 14, nag-assigning value siya. So, si array1, index 0, iyang value kay 1. Array1, index 1, iyang value kay 2. Array2,
iyang value kay 3, RE1 index 3 iyang value kay 4, RE1 index 4 ang iyang value kay 5. Always remember na ang index mag-start yun na siya og count sa 0. So, nani. Diba naatay size na atong size kay 5? So, ang atong mag-start ta uhip sa 0. 0, 1, 2, 3, 4. So, mao ni ang ato ang index 0, 1, 2, 3, 4. Kani siya, mao ni ato ang size na atay 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang ato ang size. Size or length. Pwede ito maglibog. Then, kani mao ni ato ang index. Then, i-assign no nato ang value sa atong mga index. So, ang sa index 0, naa siya ang value kay 1. Sa index 1 ay value kay 2. Index 2, value niya kay 3. Index 3, value niya kay 4. Index 4, value niya kay 5. So, mao ni ang sulod sa iyang array length value. So, diri ana part nagamit ta og do while loop. Bago ta magamit og while, i-execute sa niya ang diri banda. So, si do int result equal to a divide 2. Pila man ang value sa a karon, di ba? 4. So, 4 divided by 2 equals 2. So, if ang result daw i greater than 1, pila may result? Divide 2. 2. Greater than 1 ba siya? So, true. So, iyahan na siyang i-print. System.out.print open and close parentheses array1 ang index A. Diba ang value sa A kay 4? So, para dito magla ito ang kanan ha. 4. So, 4. Pila may value sa 4? Diba 5? Nakabutang diri pag i-print daw ang value sa index 4. So, ang value sa index 4 kay 5. So, print 5. Then, butangan siya og kama. Pag humanani, adto ta sa operation. Si 4 daw minusan og 1. Kay pag kani siya na operation, gitawag ni siya og decrementation. So, once minus ang sign, minus 1. So, ang 4 daw minus 1 equals to 3. So, diri na punta sa condition. Si 3 ba sa while 3 is greater than 2. So, true. So, balik siya diri sa do. I-execute niya balik diri int result equals to a divide 2.
So, pila man ang A karon na value kay 3. So, 3 divided by 2 equals to 1.5. Kay integer man natong gamit, so whole number lang siya. So, 1. If result greater than 1, false. So, diri siya mupadulong sa else. Pag false siya, mo system that out that print, i-print daw niya ang true. So, false man, so print niya ang true with comma. Tapos, adto siya diri sa operation. Diba ang 3 minusan daw siya og 1. So, 3 minus 1 equals to 2. Adto na po siya sa condition while so, diba ang A karon, ang value sa A kay 2. So, 2 greater than 2. So, false. So, mag-stop na ang execution sa looping sa do-while loop. So, atong iparan para sure. So, tama ang ato ang output. 5, true, comma. Or we have import java.util.asterisk semicolon, then we have public class. Our public class name is problem4, open and curly bracket. Then sa line 4 we have the main method, public static void main, open and close parentheses, and inside is string, square bracket and arcs, then open curly bracket. Then sa line 5 nag-declare taog value. So atong gigamit na data type is integer because ang atong mga sulod sa atong value kay puro mga whole number. Then int square bracket, our identifier is array1 equals to ang ato ang value sa atong length kay 12, 2, 45, 6, and 8 man natay 5 sizes. So 1, 2, 3, 4, 5. So ang atong index kay mag-start jud siya og 0. So 0, 1, 2, 3, 4. Sa line 6, int b equals to 3. Ang value sa b daw is 3. So nagamit po ta og do while loop. O inside daw do while loop na ay if else statement. Ang do while loop is used to iterate a part of the program several times if the number of iteration is not fixed and you must have to execute the loop at least once kaisa ra, and it is recommended to use do while loop. So ang do while loop daw ma-execute lang siya at least once because of the condition is checked after loop body. So the syntax is sa do while loop kay do, then the code is to be executed, then while, then the condition. Ang if else statement is also test the condition. It is executes the if block if condition is true, otherwise else block is executed. So ang syntax ano sa if else statement kay if mo ni siya ang condition, then ang iyahang code of condition pag mag true siya diri i-print niya, so true. Kung mag false ni siya diri else i-print niya ang condition na false. Okay, so do if array1 index b, ang value sa b karon is 3, then
Ang value sa index 3 kay, so atong ihapon 0, 1, 2, 3, so 6. Si 6 ba daw kay greater than sa 3? So true. ESOP niya ni siya or system.out.print array1 b. So b is 3. Ang iyang value sa b or value sa 3 is 6. I-print daw na siya then with comma. Pag after that, ambak siya diri sa operation na decrementation. Diba ang value sa b kay 3? Minus, i-minusan daw ni mo siya og isa. Equals to 2. So 2 na. While b is greater than 0, ang value sa b karon kay 2. Greater than ba siya sa 0, so true. So balik siya diri sa if. So, ang iyang value karon sa B kay 2. Array1 index 2 is greater than 3. Pila man ang value sa index 2? So, atong kanon 0, 1, 2. So, 45. So, si 45 ba daw is greater than 3? So, true. So, i-SOP na niya, i-print niya ang sulod sa index 2 which is 45. Then, comma. So, balik na po siya diri sa operation na decrementation. Minusan na po ni ang 2 og 1. So, mahimo na siya og 1. Then, ambak diri sa while. Si while b or ang b karon na value kay 1 greater than 0. So, true. So, balik siya diri sa if. So, kaning if array1, so ang kaning b karon mahimo na ni siya og 1, index 1. Array1, index 1 is greater than 3. Ang value sa index 1 kay 2. So, false man siya, ambak siya diri sa else. So, i-print daw niya, pag false daw, i-print daw niya ang Java. Then, comma. Then, balik sa diri sa operation na decrementation, minus 1 equals to 0. So, ambak siya diri sa while. Si 0 ba daw, kay ang value karon sa b kay 0 naman, 0 ba daw kay greater than 0? So, false. So, dira na mag-stop ang looping. So, ang output ani kay 6, 45, and Java. In problem number 5, we have import java.util. Then our public class name, problem 5. Our public static void main, our main method. Then in line 5, we declare a value. So data type is int, square bracket, our identifier array1 equals to, we have 3 size of length and the value is 6, 1, and 13. In line 6, we have data type integer, square bracket, our identifier is array2 equals to, we have 3 size of length, the value is 10, 2, and 5. So diri line 5 and line 6 duha ka value ang iyang duha ka array value ang iyang declare. Then as we can see in this program, we have 2 for loop. The for loop exists inside the another loop. It is called, so gitawag ni siya og nested loop. This line 8 is the outer loop and this 9 is the inner loop. So for int a equals to 0, a less than array1.length. So ang atong array1.length is 3. Then the value of a is 0. Si 0 ba daw is less than 3? So true. So musulod siya diri sa inner loop. So for int b, so our b is 0 yan siya ha.
Okay. 0. Then b less than array2 dot length. The array2 dot length is 3. So, ang value sa b kay 0. So, si 0 ba daw is less than 3? So, true. Pasok siya dali sa if. Then, sa condition array2, ang value sa b kay 0 man. So, ang value sa index 0 kay 10. So, we have 0, 1, 2. So, ang 0 kay 10. So, 10 is greater than 5. So, true. So, i-print niya ang value index sa 0, which is 10 plus minus. So, ato siya i-print 10 plus minus. After that, mag-add taog plus 1 diri sa inner loop sa initialization. So, b equals to 0 plus 1, mahimo na ni siya og 1. So, si 1 ba daw is less than 3? So, true. Pasok ta diri sa if, tapos condition. Si array2b, ang value sa index 1 is 2. So, false siya. Balik siya diri sa inner loop na 4, then mag-add siya og 1. So, 1 plus 1 equals to 2. Then, si 2 ba daw is less than sa 3? So, true. Pasok naman po siya sa if, tapos sa condition, array2b or index 2, tapos yung value kay 5 is greater than 5. So, false. So, mag-add na po siya og 1, tapos balik na po siya diri sa inner loop. So, 2 plus 1 is 3. So, si b ba daw is less than sa array length na 3? So, false. So, dira pa lang, balik siya diri sa outer loop na for loop. So, ang initialization, mag-add ta diri og plus 1. So, mahimo na niya siya og 1. So, for int a equals to 1, si 1 ba daw is less than sa array1 dot length, which is 3. So, true. Pasok na po siya diri sa inner loop. So, kaning b, balik siya sa 0. Kay another iteration naman po. So, for int b equals to 0, 0 less than 3. So, true. If ang condition array2b, so 0, ang value sa 0 kay 10, greater than 5. So, true. So, i-print niya ang value sa index 0, which is 10, plus minus. Then, mag-add 1 sa initialization. So, b, because 0, 0 plus 1, mahimo na ni siya og 1. So, 1 is less than sa 3, true. If array2b, index 1, so ang value is 2, 2 is greater than 5, so false. So, balik siya diri sa sa inner loop, then add plus 1 sa initialization. So, 1, mahimo na ni siya og 2. So, 2 less than 3. True. Balik na po siya dito sa if, the suppose condition. Array2, index 2 greater than 5. Value sa index 2 kay 5. So, false. So, mag-add 1 siya. Balik siya dito sa initialization. Diri sa inner loop. Then, 2 plus 1, mahimo siyang 3. Then, 3 is less than 3. So, false. Then, back na po siya sa outer loop. So, mag-add na po og 1 diri sa outer loop na initialization. So, 1 plus 1, mahimo na ni siyang 2. 2 is greater than 3. So, true. Sulod na po siya diri sa inner loop. So, for int b, mabalik na po siya o 0. So, 0 is less than 3.
true. So, sulod diri sa if array 2b is index 0, so ang value is 10, which is true. Then 10 greater than 5, true man siya. So, pasok siya diri sa system.out.print. Then, i-print to niya ang value sa index 0, which is 10. Plus, minus. Then, add 1. So, for int b equals to 0, may mo na ni siyang 1. Then, 1 is less than 3. So, true. Then, pasok na po siya diri sa if, then condition. So, 1 na po ang atong index. Then, ang atong 1 value, index 1 kay 2. So, false. So, add 1 na po siya. Balik na po siya diri sa initialization. Tapos, ang 1, mahimo na ni siya. 1 plus 1, mahimo na siyang 2. 2 is less than 3. So, true. Sulod diri sa if. Tapos, sa condition, array 2b, condition is 2. So, 5 is greater than 5. False, balik po siya diri sa sa inner loop, add plus 1, may mo na siyang 3. So, may mo na siyang 3. So, si 3 bada is less than 3. So, false man, balik siya diri sa outer loop, then mag-add ta og 1 sa initialization. So, 2 plus 1, may mo siyang 3. Si 3 ba daw is less than sa 3? So, false. So, diraan na mag-stop ang looping sa nested loop. So, ikatulo siya nagbalik. Diri sa inner loop, ikatulo siya nag-execute bago nibalik sa outer loop. So, mo na yung output 10 minus 10 minus 10 minus.